Sigurd C. Ito si Brigada Tony Consuelo ng 102.9. Brigada News from Data Music at News Authority. Morning, Chiw. Gutom ka na? Mga kabrigada, hindi sapat na isa lang ang lumalaban sa relasyon. Dapat pareho kayo, lalo na sa lambingan. Hindi pwedeng isa lang po ang sumaya. Dapat sabay ang ligaya. Iba namang init ng pagmamahal kay partner. Pag sa pagmamahal kasabay ang right that's coming. Si Chiw. Nakain na siya. Gutom na siya. Sa random drug testing, ang Pinapaputok niya pala yan. Tapos kinakain na niya pala yung yung laman. Ganun pa yan. sa pagpapanatili ng kalinisan sa kanilang hanay. Kaya pinapaputok lang niya yung resort sa mga ilan na mga transaksyon sa masakit na lalong pinapaputok lang niya yung madidibisila ng sa imong pamilya kung ka madakop yun bisto at sa imong illegal na ang galing. Pinapaputok lang niya yung mga yung laman lang yung kinukuha niya. Yung isa-isa niyang binubuksan yung wala po si Bossing Mike Marpega. Yan. Alas 3 pa lang matana ko dahil nakado na makita ka sa kuyang vertigo. Ayan, pula naman sa kuyang working tour. Alagad kay puwantang bumangon, sabi nga ni kaya kay puwantang magtrabaho. Ang galing yun. Hindi niya pa kinakain yung parang binibiyak niya lang. Para sa future na tuwa dyan. Para sa future. Galing. May future mo ba? Napanood ko siyang kumain ng seeds. Inom siyang tubig. Di ba? Chiw lang, malakas. Takot na naman siya. Happy birthday. Tib naman si Chiw. Pag nagpadara na nin spaghetti sa kakantahan Busog na siya. Nakakain na siya. Saya naman siya. Gutom na pala siya kanina. Active naman si Chiw. Yan. Busog na si Chiw. Ayos. At kayo ay magkasama pa rin. At kayo ay nagsasama pa rin ng masaya.